kapayas, welcome. Gusto din mo? Mga kalmiglawas, mga unta. Moro na. Okay. Mangga with patis. Kapayas with suka. Fried chicken with mang tomat. Pero mukha lang sila mga ice cream scoops, pero yan ang tinatawag na 7 Magic Mountains. And newest, the public art installations here left. Wow! Siyempre, ginawa yan ng Swiss artist na si Hugo Rondidon. Ay, wow! Di ba na ito? Mga kalmiglawas, pasensya na karubaw ka video kay basic kay si kalmiglawas. Ubani ko niyo sa pagpangaon sa manggang hilaw, ang kapayas ng hinog, mga batang suka. Siyempre, at nalaman ko nga po, kanina pa ako naghihintay dito, kami ang pang 1,000 na nakarating today. Kanina pa ako dito, binilang ko lang sa mga dumating. Pero syempre, seriously, it's so amazing to see these bright and colorful rocks in the middle of a desert. Ikaw ko eh. Ikaw sa gamay mo. Ilang araw pa lang tayo dito, ang galing ko naman English. Pinapapawisan na nga ako. Nagawa kayo sa akin. Hagas, ang anak mo Tayo sa akin, na magbimig kay kaawag ng ganhila. Sa susunod nating puntahan, siguro Ikaw ba? nakakatuwa yung mga Kaya? pamilya natin. Kailangan po, get ready for a heartwarming musical treat featuring the Ano? songs from our most famous and serious. Make way for our ASAP OPM icons. We have Martin Rivera, Christine Velasquez Alcacid, Jaja Padilla, Augie Alcacid, and Gary Valesano. ASAP, rock! Mamo, ano kapayas mo ba? Hindi ko kaabot. Hindi, huwag na-record na. Saba.